Walang recycle na droga. Yan ang binigyan diin at nilinaw ng PNP sa Kamsur. Sa katunayan kahapon March 18, itinurn over ng PNP Kamsur sa PIDEA Bicol ang mga ebidensyang droga na nasamsam sa mga anti-illegal drug operations ng Kaugma Cops. Dito sa Camarines Sur Police Provincial Office, after na magkaroon ng buy-bust operation, ay yung mga nakumpiskang droga ay pinapadala yan dito sa Provincial Forensic Group dito sa ating sa crime lab ng Kamsur PPO. Ang mandato ng ating Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olale Jr. na talagang panatilihin yung chain of custody. After po na masuri yan ng ating mga taga forensics unit, ay papalabas nila yung result ng kanilang pagsusuri, and this would be a basis and one of the most important evidence on the case against the mga perpetrators, yung mga nahuli, para madiin sila sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act. So ito naman mga droga na to, once na matapos na ang mga kaso, ay ito turn over naman ito sa Regional Forensics Unit. And may mga pagkakataon na tina-turn over ito sa National Forensic Unit. Pero minsan ang National Forensic Unit binibigyan na din ng approval ang Regional Forensics Group na siya ang mag-destroy nitong mga illegal na droga. Ang mga droga na to ay hindi pwedeng i-recycle. Bawal po yan. Kaya yung mga ninja cops na sinasabi natin noon, yung baga nagre-recycle, nagdadakip ng mga sa illegal na droga, tapos i-set aside ang yung mga part ng ibang droga para ibenta uli, hindi po yan totoo at hindi rin po yan pwedeng payagan ng Philippine National Police. So, ang mga droga na nakumpiska ng ating kapulisan, ito po ay dinidestroy. Dagdag ni Captain Altesa, ang mga serye ng drug buy-bust operation ay hindi dahil dumadami ang supply sa probinsya, kundi patunay na hindi tumitigil sa panghuhuli sa mga nasasangkot sa illegal na droga ang pulisya. Hindi lumalaki yung droga. Kaya lang, minsan may mga talagang mga gumagawa nitong mga illegal drugs na hindi natin napiprevent dahil lang sa, syempre, pera to malaking pera at malaking negosyo to. So, they just continue manufacturing or making these drugs para makakuha ng pera. This is a business para sa kanila at talagang malakihang business ito. So itong mga ating mga series ng pagkakandak ng mga anti-illegal drug operations ay patunay lamang ng commitment ng kapulisan na kahit gaano pa kadami at gaano kakarami ang gumagawa ng mga illegal na droga at mag-a-attempt na ipakalat ito, ibenta ito, nandyan ang ating mga kapulisan para hulihin sila, para ma-stop yung kanilang mga illegal drug operations at ma-prevent na itong mga illegal drugs na to ay magamit ng ating mga kababayan. Jan Amador, CSN.